hours. Alright, music! Rosales ganadong Aminono Dance. Ayan, susundan naman ito ng syempre ng kanyang kasama Tonton. Yung may pagsaya, of course, napalisan ni Freely. Ayan, so ano muna, Ate Freely, ayan. Uy, ko ka na ito. Tama na. Wala na ano ha, wala na klasa. Tagay na dito aga. Kami. Ubig. Alright, Tonton and Ate Freely Imo yung pagsayaw. Kulat siya, tukri, maestro. Ay kuya pa. Tagay. Ito ano. Alright, Tonton and Ate Freely yung magsayaw. Kulat siya, music.
Ayaw. Wait, ano mga dance ka? Ang palad ng palad ka dito nakakatawa marinig siya. Sige na, papanla. Ari, tubig. Uy. Oo, kan. Meron masaya ni Uy. Sinagot oras na nga. Bakit pa oras na? Pinala pa sa'yo. Uy, panglas na. Hindi pa ko niya kaya. Okay, sa lahat ng mga gustong sumayaw ng kuratsa, menudo, kahit hindi mo po kayo waray, pwede kayo magpalista sa ating table para matawag po kayo. Hindi ko po kilala yung most of you here, hindi ko po kilala. Yung mga gusto pong sumayaw ng kuratsa, okay, kamu tiba nangungulbo, diba? Nangungulbo. Sumayaw. Sumayaw ng minuto. Ate. Okay, sige. Ito na naman, hindi ka naman i-request kung hindi ka magaling eh. Okay. Ang sasayaw naman yung ating kaibigan, walang iba kundi si Tones. Ang British. Ang ating bisita na taga Paranaque. Galing pa ito ng summer, pupunta na ito, magpagsayawan. Okay, aking kaibigan si Boss Tones. Papalit ito ng lula ng may verde silpran. Walang iba kundi si Madam Arlena Bachaw. Yan yung lula. Nanay ng may verde silpran. Maris! Kuhan mo silpon, kuhan mo! Bawal yung silpon ngayon! Okay, ikaw sasayaw, papalisakan ang ating bisita, ang isang MC na taga mga taga San Siro, Samar, kaya mo pumunta pa nito, magpagsayawan lang.
Okay, music. Okay, maraming salamat sa ating bisita na nanggaling pa ng Salsido. Kay Toms, maraming salamat sa iyo. At saka sa kapatid mo, kay Madam Arlina. Alright, sige. Dahil medyo yung mga taga dito pa yung hindi nakasayaw, kayo na muna siguro yung magtawag. Tapos kami ang maghahanap doon ng kaparis. Kasi hindi ko na kilala. Kayo magkalista kasi. So, may mga nakatawag ngayon. So, kayo na bahala ng partner. Mag-ano kami. Sino pwede. Ayan. Eh, magkuhan niya rin. Hindi ko na makakilala yung ayaw magpalista na. Eh, kilala. Uyan nga kay Litos na rin. Kasi kanila ko magkipwede nga mag-inta. Eh, alam ko para ka kayo. Saan yan?
Saan yung papel natin? Yung papel. Sinabi mo ba, hindi na pumasahod ko na ito. Okay, saan si Aaron? Si Aaron. Kami gani ko, hindi ka na Mads, pag-assess mo ha, yung tatawagin natin. Okay, babalik tayo sa kuretsya. Ang sasaya ngayon ay walang iba kundi si Boss Aaron. Paparisan ito ni Maring Marit sa Banyaw. Walang ayawan, yung mga bisita na natin galing pa sa malayo. Nagigipaglaban sa ayawan eh. Dito lang tayo, walang iba magtutulungan kung di tayo lang. Ay, tatay pa rin ng interpretation ni Brad. Kailangan talaga sumaya ito. Pero ikasasaya ngayon, paparisan ka ni Maring Marit sa Banyaw. Okay, music. Pwede naman digas. Yung bawat na 10. Maring Marit, yakay mo na lang yung pupunta rito. Yakay mo na lang. Finish.